Hello guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ngayon po, maulan ang panahon. Magpapakabasa kami sa ulan. Kukuha po kami ng pangtulos sa sitaw kasi tumubo na sila. Kaya tara guys, samahan niyo po kami. Let's go! Wala guys yung mga kasama nating senior kasi maulan. Kaya kami na lang muna ulit. Dahil sabay ligo na rin sa ulan. Ginawin guys, yung mga sinihan. Tara guys! Ginawin kasi. kasi. Yung mga tanim namin doon, pakikita namin sa inyo. Pati pala yung palaya, lagyan na natin. Ay, yung isa doon natumba na. Lagyan natin yung palaya. Ano yon? Yung saan pala yan? Ano yung tetal? Ay yung tali at saka yung ang tawag doon? Alambre. Arambri. Yun guys, bali nagkatay din kami ng baboy kasi medyo may dumating po kasi kaming mga biik. Hindi na magkasya sa kulungan kaya kinatay namin yung isa. Tsaka wala na rin kami pang ulam guys. Sa mga gusto mag-order po, 250 ang kilo. Yes, PM lang. Murang-mura lang. Fresh na fresh. At saka napakamura niya. Compare mo sa palengke. 380 ang isang kilo. Baka yung buntis ang makakain. Patayin kayo. Kami magtingin ng pangtula. Guys, magpapainit na sila ng tubig. Alam mo, nagkapin ko yan. Si ate kasi. Diba maligo ka? Ay, kamuting kabayo. Ang gulo ni Papa. Mahaba ko eh. Parang mahaba din pag-asarin. Yan, dalawa na yan. Putulin mo dyan. Mga tuyo guys ang kinuha namin. Mawal kasi kumuha ng ito na muna, balikan natin mamaya. Yan. Dali lang. Kapwes buti. 1, 2, 3. Dito yung Ayun ang aming dragon fruit. yun guys yung aming sitaw. Ang dami ng tubo. Ayun o, malalaki na ang aming sitaw. Sitaw, bataw, patani. Ayun o, pwede yun pag kapit-kapitan yung ganun o. Kalay-kalayatan niya yan. Dito kami kukuha sa natumba. Ito o, tanggal na yata ito o. Lahin mo na lang. Wala kaming taga-video guys. Nagbabawas yung camera girl namin. Ang lakas ng ulan. Tatay na, maririnig nyo na ba yung iyak ng baboy? Ayaw na aming tignan. Baka kami maiyak.
Bahala ka na dyan. Eh, katigaw. Rainy season na guys. Yun o. Oh, yung tanim naming sitaw. Natin ng ano, para meron siyang gapangan. Saan yung mga okra? Yun. Parang may mga mani pa. Mga naiwan. Oh, may mga supling na sila. Ito guys, oh. Pansin nyo, tatlo sila. Yan. Ito lang yung papagapangin natin pataas. Tatanggalin na natin to. Hindi ko dala yung pangputol eh. Malambot naman siya, kaya okay lang. Ito, tanggalin na rin natin. Ito na guys yung mga okra namin eh. Yan. Ito pa. Hindi yung magkakatabi kahit di na. Pati na yung isa. Pag-gitnayin mo na lang. Baka isang bagyo lang yan doon. Ito mo dyan, oh. Ipag-iwalayin ko nga yung okra ko. Hindi ka talaga maghiwalay. Oh, paghiwalay yan. Lipat ko guys yung ano, yung aking okra. Napadami ang lagay ko. Okra. Ginawang punlaan. Dali lang yan ilipat. Much later. Ang dami na nila guys. Ano naman sila eh. Ano, malamig? Lamig? Hindi ka palagyan pa nga ng baboy. Dito, dali namin itim na ano. Dahil namin taga. Ako na, nagpagkilagin mo. Ito ang magandang konstellasyon mo. Mga bulan pa yan. Ilang buwan na ito, ma? Ito yung galing kay ano. Kambo, din nalabas siya yung kamburan. Hindi nyo raw. Ano ko? Ito yung durok na uwan. Ano ba yun? Bakit? Isa, tingnan mo dyan. Ito! Sabi ko na, pag ginagpag mo, kalimutan na dyan. Kalimutan talaga. Bakit? Sorry ko na, sorry na. Ang dami na ito. Isamot na siya yung pangalang baboy. Saan yung babies ni Ate Gretchen at ni Ate Joanne? Dalawa lang kay Ate Joanne. Yung may balat sa puwet. Yan, yung may mga balat sa puwet kay Ate Joanne yan. Ang buyo, warong bigta. Yung mahaba sa akin. Yun. Isa. Kayo, isang iba. Sulatan mo na ng pangalan mo eh.
Wala kalaki na to, oh. Yung kay, kay auntie galing. Ay, wala pala. Ante, may lechon din na tayo pagdating mo. Ante, lalaki na ng baboy, oh. Ibigay mo. Tsaka yung 2 native na mangyan. Ay, Tayo 3. lilitsunin ante. Hindi na tayo bibili. Makaready yan pag orayan na ante. Makalitsyon kami. Haba nito, oh. Ganda. Update guys sa tanim na ampalaya. Yan. Ay, nga natumba din. Langis kasi ng ulan. Much later. Guys, inabot na kami ng ulan. Bagyo. Signal number 2 guys. Woo, lamig. Parang pala isdaan na dito sa amin, oh. Parang fish pan na ang aming kabutiran. Oh no. Hello guys. Hi guys. Lamig guys. Inabot kami ng Hindi kami nakauwi, ang lakas. Ito ulam namin guys, kilayen. ulam kaming masarap. Pagkatapos lang namin nagkatay guys ng baboy. Pero wala, inabot kami ng ulan. Look at this guys, oh my god. Ang aming isda, tumalon-talon na ang aming isda. Alunod na. Hindi kami natapos sa guys, paglalagay ng Inabot ng ulan. balag sa sitaw kasi sobrang lumakas ng bigla yung ulan. Ayun guys, Para ng sapa. para na kaming basang sisiw, ang lamig. Hindi pa kami tapos magbalag guys biglang umulan. Lakas ng ulan. Natumba na nga yung tayo. A few moments later. Ayan guys, uwi muna kami na Ate Gretchen. At baha na sa baryo. Sama namin si Papa, yung palay namin doon, inabot na ng tubig. Uwi muna kami guys. Si Ate Joan lang at si Mamay nandun. Hindi nila mabuhat yung palay. Grabe ka, Dante. Signal number 2 kami dito guys. Sa ingay. Malamig. Nahihirapan ako. Yung makina natin baka abutin Magmotor tayo pa? Magmotor?
Dapay na patublock. Bilis pa habang ano. Hindi ko kuyain ko. Ano yan? Iparang ka dun sa gate ba to? Kunwari nagbunga na. Oh my God! Hello! Hello, yung makina namin guys. Oh. Makaano din ah. Ay, lakad na lang kami guys. At muntik na kaming may slide sa motor. Sobrang dulas ng daan. Guys, bumaba na. Kanina kasi dito kadaming na-stranded dito. Ay, grabe. Buti na ka-uwi. Oh my God. Basta ang aming palay, guys. Oh. Ito ang picture niyan kanina, oh. Ting! Guys, yung rip namin, oh. Nakit. Buti na buhat nyo. Kamusta kayo dyan, mother? Tina lang guys, may ganito pa kami. Kahit pa paano hindi pa umakyat ang tubig, hanggang dito lang siya. Oh. Yan. Putik na yan. Sus. Biglang taas yung tubig kasi yung dam pala ay hindi nabuksan. Yun. Yun. Saan nilabahan. Kamusta ang experience na ngayon na kayo lang ni Mama? Guys! Basta ang tubig. Mabilis! Mabilis ang apo ng tubig, kaya walang nasalba. Wala, kawawa naman. Guys, pasyalan natin yung bahay ni Auntie Ligaya at ni Auntie Pasing. Kung anong nangyari din sa kanila. Kung anong Natin guys, itsura. nabutan yung baha kasi nasa bukid kami. Ito kaya kanina daw, punong-puno po ito ng tubig. Yan, gandun. Itong mga nagtitinda dito sa 4-piece, inabutan pa ng bagyo. Meron pa nga nag-uwi kanina na Buti, May nag-uwi dyan, taob daw sila. Katricycle. aroy. Si Ate ay guys naiwan sa bukid. Kasama niya yung dalawa naming pamangkin. Tsaka si Alec, buti dumating si Alec. Guys, baha pa rin dito guys. Hala guys, baha pa rin dito kay Auntie Pasing. Hala, baka may May mga bote. Kaya nga, Kayo. nakapaa ako. Baha pa rin dito sa kanila oh. Baka may ulag.
Ilaliman na nito yung... Dagnes, yung bahay niyo, oh. Hindi ko na Oh. Tignan yung bahay mo ka. Dapat ito, ano? Mataas. Pasel, how are you? Yung santipasing guys, oh. Basang-basta sa ulan. Aray! Ang gulay ng antipasing. Oh, may bunga pa. Kunin mo na. Sayang. Malante. Hanggang saan ng tubig? Hindi ka dahil baka ay basa. Buti ko, hindi ka pa magtawag. Pagkala namin. Nagpa Yan, magpapawag. Sa amin, basa lahat ng pala ay yung ilalim. Guys, may tubig pa dito sa loob nila. Buti may taas pa kayo, ante. Eh, di ba sa din tong damitan na ta? Oh, ligtas. Tinanggal eh yung Ay, tinanggal. Oh, naman guys, oh. Putik-putik pa siya. Tinanggal na nilang laman. Ate, nagkatakaw. Ba't yung malukutan? Binuhat niya na sana eh. Dapat nasa taas yung lagay niya yung mga damit niya. Talaga, nag-nervyos ako na nagaligpit sa bahay. Dagnes, ang bahay nyo. Unang bagyo pa lang to. Ay, sos. Ganito na agad ang bungad. Unang bagyo sa taong ito. Look. Ilog na eh. Saan ka nagdaan? Sinira daw lang yung ano niya. Yung bintana. Yung bintana ng tatlong jealousy. Para makalabas siya. Ito. Bakit ka nagdaan? Bakit? Ba't kasi nakapako? Eh, magpasok ng tubig. Kaya nagaragasa yung tubig. Nasa kusina. Doon na kayo nagdaan sa ano? Naglangoy daw siya. Hindi ka makandaan dito sa buwan. Tupo. Buti na magaling si maglangoy si ante. Si ante pasing kasi yung bahay niya, ano, tabi na talaga ng bukid. ng ilog. Dito sa amin, guys. Ito bahay ng anak niya naman to. Paano nakasaraman yung dam? Kaya nga. Akala ko yung galing. Ate, matay turon. Wala? Dirigir ko. Nervyoso pa man niya sangkel. May isang salakan na. Nag-ada pa nag-isip ko dyan. Saan siya naka ano? Dito sa alaon, dyan ako sa labas ng papa. Huli na rin sangkel. Siya pa yung nervyoso. yung ano kanina, tubig kanina. kasi. Lalo dito sila, wala silang ibang ano. Pero sa bahay ngayon lang nangyari yun. Wala nung pinatay ang bahay namin. Yan, mamaya hindi na kayo makalabas. Anak ko yung tubig. Hindi naabot ng tubig Paano yun. na yung bigkaran ko pa? Ngayon lang siya. Wala, na ano, nakain. Bahay ng Tiligaya. Hello, Tita Joy. How are you? Nalinis na sa. Buti pa siya nakalinis na Yung mga bike na nandyan, nandito na sila kanina. Hindi namin napuutan. Walang kal, pinasok din? Pero ngayon ang ilaw. Buti nagdating pa ako. San Tiligaya? Nagnaayos ka pa saan kina eh. Nasa loob. Nagaiyak? Pinuntahan ko nga yung baka ko doon kay Nagadungaw daw sa Antiligaya. makabuti ng tubig. Oo. Pinasok din sila. Hanggang saan ang tubig dito, Uncle? Bago lang. Ito lang lang. Kilanti pa hanggang ngayon di nagahupa. Ang San Tiligaya? Ang Tiligaya, anong ginagawa mo dyan? Kaway! Nagkakabit ng ano. May tulo. Ay, may ilaw yung pala tayo. Improvise yan ayos yung naisip mo ante Di kaya bahayan ng lamok yan.
Sila Antipasay hanggang ngayon, hindi pa mag-ano. Nabasabi sa ilikpik, mas magabulo. Kahit sa amin. Kanila kadami. Ang dami. Lahat sa balkan, basa lahat yon. Dito nga, hindi ko alam sarapain ko. Tara na guys, mag-deliver pa kami ng karne. Kaya nagsiulan ko nung nangyari. Hindi na ano, dambahay. Hanggang saan ang tubig dito? Ha? Hanggang saan ang tubig? Hanggang dito, oh. Siya yung asawa ni Kuya Alan, guys. Papasusi. Hindi man mapagat ka. Oh, hanggang dito sa may ano? Oo, hanggang dito. Oo, hanggang dito. Yan. Oo, tingnan mo. Pati yung kwarto namin. Oh, basang-basa. Oh, umakyat, sige. Sana all karne ang ulan. Oh, tingnan mo nangyari. Oh, ano, Diyos ko. Kinain na. Ano, ganda yung dingding. Oh. Alam, hindi ko Yan o, yung basa na yan. Yan. wasak. Hanggang doon, oh, sa may basa ng haligi na yun. Oh, nakin mo na yun. Paano po kayo matulog na road? Kahit sa amin, nagpasok. Oo. Paano po kayo makatulog? Yung bahala na dyan. Ano yung palay yan? Ano yan, tarak? Sa amin din ito dahil Diyos ko. Buti yung mga bigas namin na iakyat ko sa ano, papag. Sa tumbler. Diyos ko. Basak na. Wala, sila ang teros din. Pasang-pasak. Ulam ni Kuya Ulan, ha? Sana. Tatay kami guys ng baboy, kaya may tulong sila. Kaya na. Yan, ito ang kusina nila Kuya Ulan. Maghatid muna kami ng ano, karne. Baka masira ang karne eh. Walang kuryente. Maglako-lako kami ng karne, guys. Natin guys yung bahay ni Gigi. Ano? Nanayos ko. Kamusta ang tahanan? Ano? Okay. Guys, baharin sila oh. Ang nabasa. Ito lang na pa sa. Ulay? Buti nga sa inyo uling lang. Sa amin, yung mabaha. Dito nga sa kusina namin. uling palay, darak. Parang di naman Bigas. tuyo na. Oo. Hindi man abot dito. Ay, di ba? Sa kusina ba? Ginaganon-ganon kasi namin kanina. Inalibas namin dyan kagad eh, para hindi magpasok na. Oo, nakita ko nga yung ano ni at Raisa. Buti kilanti pa sa kinalim pa. Tintay, ganto oh. Oo. Ina, kasasida. Buti na lang di pumasok sa loob, guys. Dito lang ang nabasa sa kanila yung kanilang mga uling. Sige, bye-bye. Aroy. Bigas namin, guys. Oh. Oh, goodness. Pag di nag-araw bukas, tubo yung mga yan. Doble pagod eh. Madinag lang kagad tayo, magbasa gamit ko. Nakatinggit din ba yung Naka-uniform ka kay Kurt. Birok na dumaka. The next day. Bilad-bilad na naman, guys, sa mga nabasa. Kaya lang kadilim naman. Sabunan na lang guys. Tutukol down. Ay, ito. Naputikan. Tulog pa ito kanina. Ito yung buto-ruto eh.
makulan. Oh my God. Ito naman makulan. Ay! Diyos ko guys! Takpan na lang natin eh. Hindi ganun din. Pag tinakpan mo, di ba nabasa din? Hindi. Ano man dito, taas.